Mga kalingap, nandito tayo sa hospital po, mga kalingap. At andito po si Kuya Robin. Dala po tayo na ng prutas sa kanya. Andito po siya sinugod sa hospital. Kumustahin po natin dyan sa loob, mga kalingap. Yan po. Yan po, papasok po tayo at kumustahin si Kuya Robin. Pia, may dala akong prutas. Magkain na kayo? Ayaw kainin? Ay, si Kuya Joel. Ba't di ka nakain? Kain ka. Hindi nakain pala. Prutas. May chipati. Chipati. May dala akong kunting prutas. Kanina alas 3 nakain ako. O Kuya Robin, palakas ka. Yan na tayo. Okay ka na? Patatlo na. Si Ate Pia, tingnan mo pag yan nagpayat, kasalanan mo yan. Okay na. Pero buti nga ano. Kung baga pag-alis mo, tapos dating naman si Tito Red, si Oo. Doon ka na napapadasal na siya, tapos hindi naman ibig sabihin masama. Oo. Siguro napagod o pag nakakain lang kami ni Nico, ay nabigla na sukan ako. Tapos alas 6 na yata yun na. Tapos pag nahiupo lang ako, ay upo na ako, kakiwag-kiwag na naman. Kumusta yung jolak mo na? Medyo pamaga-paga dito. Kasi nagkagat siya, Ate Pia. Anong nangyari sa kanya, Ate Pia? Talagang nasa kwarto, siniko na naman nakakita. Tapos diretso dito na sa ospital. Ay, hindi. Pagka umaga kami nagpunta dito, nag-check up ng Sabado. Oo. Ay sabi nito, kailangan lang admit. Admit daw talaga. Oo, kasi para ma-monitor niya kung mag-ano pa siya, ma-site na nga. Pero pag hindi na, out na. lalabas man po ngayon. Pero ngayon talaga na siya. Kamusta yung bayaran mo, Ate Pia? Ala ka dyan. Hindi alam Hindi alam ang bayaran. Ay, kasi mahirap pag ibiglaan, di mo kasi mapaghandaan yun. Pero na yun, na-check up na lahat ang mga okay man. Okay man, kuya. Wala naman ang Wala mang problema? Walang problema. Lang sa paggutom, sa puyat. Kulang sa solid food. Lagi siguro yung tubig na Alam mo. Ay hala, mababa ang platelet. Kailangan kumain ka ng mga pagkain na pwede magpataas sa sige lang na yung platelet. Nakain ako na yung hindi na. Laboratory nito. Araw-araw naman yan ang kuha ng dugo. Araw-araw na yung check na dugo kung ano naman ang kumataas ba o baba. Tatlong bells. Nagdugo na pati yung No, kasi pag nataas. Kain ka na, ba't di ka kakain? Ay, nagchipati na. Prutas. Na prutas, kakain ko, nagagay din yan. May prutas. Basta ubos pa lang uwi pa lang si Nico kagabi. Sige lang nabili si Nico ng prutas na grape. Dito si Kuya Joel. Nakapasok si Kuya Joel. Buti nakapasok ka doon. Hindi, wala naman problema pag naaga. Pag gabi lang. Gabi sila mga hanggang alas 9 lang sila nabasita dito. Hindi pa na ako naligo dahil hindi ako nahuba yung t-shirt kapag mo saan nagkunanda. Ano ka na, Kuya Ruby? Amoy Indiano ka. Hindi naligo. Hindi naman po. Wala naman, mabango naman si Kuya Robin. Kasi di naman niya magugustuhan ni Ate Pia kung amoy Indiano yan. Tawa po natin si Ate Pia at stress sa bayarin. Paano nga yun? Paano yung mag-utang kayo, Ate Pia? Oo. Siyempre wala. Nico yung sa kaibigan niya na sa Manila. 10,000. Pero hindi naman namin alam kung saan pa yung bill nila. Ilang araw na kayo dito? Sabado gabi.
Linggo. Lunes na yan, di ba? Tatlo na. Magkano isang araw dito, tapos medyo mahal itong mga test na yan, yung mga CT scan na yan. Dito lang daw sa kwarto lang, 3,000, 24 oras. Pero sama naman yung food, breakfast, lunch, tsaka tsaka dinner. Sama. Tapos libre yata yung oras-oras na sila check na yung BP, tsaka heartbeat, tapos heartbeat, tsaka lagnat. Tapos ano na sila, oras-oras na sila check. Kasi ganyan yung mahirap man nahiga lang eh. Kala ko kanina, naubos na kanina. Tapos sabi ko, ate, tanggal nyo na muna para magagala ako kunti. Hindi daw pwede. Pero, ano daw yung rason kung bakit nangingisay ka? Pero, wala silang nakita. Nakita, yung pag sa kidney at sa kidney ba yung Sa kidney? Sa kidney? Sa kidney? Hindi, ang sabi ni Pag sa kidney? Sabi ni Doc kahapon, parang may gasgas na yung kidney niya. Magkaka-cancer sana. Ng cancer na. Pwedeng, hindi naman, wala naman cancer. Pero, pwede lang kung baga. Iwas na lang kasi kidney, yan yung nagsasala. Puro siguro mahirap isalain ng alak, di ba? Hindi paano siyempre sa alak din Oo, sa alak nga. Pero tabi naman ito. Oo, sabi ni Doc, pag pinatuloy pa na yung kaiinom, yung sa kidney niya, magka-cancer. Wag na yung pampatulog mo, Kuya Robin. Hindi na, ilan na araw na. Hindi kasi iba ang culture dun sa pag malamig sa India, nainom kayo ng alak, di ba? Pag malamig. Titigil ko na yun, hindi na. Wag na yun ang pampatulog mo. Kumbaga pag sabi naman ni Doktor. Oo. Tapos pag sa amin kasi, dito Kuya Alvin, kain muna bago na inom. Sa amin, baliktad. Inom muna bago kain. Kaya, ginagawa ko na yon. Pag di ba, nahanap yung bagakatawan ko, nagkuha na lang ako pakain, kain na lang ako, tapos parang baliwala. Hindi nahanap yung kailangan. Sabi ng doktor, pwede ka daw magka-cancer. Ate Pia? Kapag hindi tinigil yung mga bad habit, kumbaga, yung hindi nakain ng tamang oras. Kasi kapag di ba, hindi ka nakakain, hindi ka nakain sa tamang oras, limot ka na minsan kumain. Nakakuyas din sa kidney. Hindi pa. Pa lang. Pagbisita nito. Oo. Malalaman. Tapos yan lang bibigay sa akin na kagabi yung isang gamot lang. Yan. Tapos, yan pag tsaka stress. Stress ka din, Kuya, kaya nanginginig ka siguro, kinakabahan ka. Kapahan din ko na yun kaya medyo bantay-bantay. Hindi ko. Lord na lang, bahala. Basta na lang. Magagaling ka naman. Magagaling ka naman yan. At kasi na warning na ako, nasabi naman ni doktor na nagasgas na yung kidney mo pa. Kailan pa pwede naman mag-cancer kung hindi mo tigilan na yung ginagawa mo. Kain ka na lang. Pampatulog. Kaya, siyempre, alam din naman ng viewers na pampatulog mo yung alam naman na, pero siyempre, itigil na natin. Itigil na. Manumpa ka na. Oo, honest na. Ayusin mo, Kuya, hindi ganyan. Talagang yan. Yan, talagang, yan. Yan. Honest na talaga. Honest na yan. Siyempre, mawawala ka pag di mo tinigil ang mga... Honest na talaga. Anuin mo na lang, lambingin mo na lang si Ate Pia kung di ka nakakatulog. Di ba? Para saan pang binigyan ka ng asawa, di mo ang lalambingin. Pero talaga hindi na
Kahit ngayon na pagdating naman kami ng galing na Manila, di ba na doon ka na, haba, pwede naman sana eh, sabihan ko, sandali lang kuya, nadating pa lang kami, magpuyat ako, hindi ko kaya. Tapos, pero hindi ako naman sa labas, di ba? Yun, gano'n, hindi. Kasi, ano eh, bago kami naalis sa Manila, pangako ko din si Nico. Hindi na. Kaya, pagdating kami na dito, hindi na. Delikado din yung ano talaga, kalagayan mo Kuya Robin. Huwag mong ano, ay seryosohin mo na yan. Pag ano ka na, balik na natin yung dati, nasimulan na natin yung healthy diet natin dati. Na ano tayo, no? Oo, okay na. Ilang araw ka nang walang pampatulog? Ano? Hindi, natulog naman ako na yun. Pwede, yung walang inom na pampatulog, ilang araw na? Ilang araw? Friday, nagsimula. Friday ka nga. Apat na araw na. Friday ka nga ng isa, wala. Hindi na. Sunod-sunod na yung meron din. Hindi na talaga hanap. Ngayon okay na, hindi na siya nag-chill, ano, Ate Pia? Hindi na. Okay. Dati Yun mo, ganda na po yan ang take na kapag ka na. Tapos ngayon po napapagod ako dito nakikaan. Oo. Siyempre mamimiss mo yung mga anak mo. Mamimiss mo yung mga anak mo. Kasi ano eh, nagtawag. Sila na nga eh. At kailan na kami ng buhay. Ano na yun, Pichat 23, ha? Birthday ni Harman na yun. Wala. Birthday pati ni Harman, no? Pero ngayon, pwede na kayo daw lumabas. Pag nalabas kami, dala na lang kami konting handa para sa bata. Kung hindi, di... Kasi naghahagila pa po ng pera bukas. Sila Kuya Robin. Baka bukas o ngayon. Kaya pray natin din yung financial din. Kasi biglaan. Tali na ako dito, hindi na ako malawas. Siyaan na nga niya ako. May swero po si nilagyan ka ng swero. So, kinonfine po si Kuya Robin for monitoring. Nakita niya yung kidney dahil doon sa CT scan? Hindi, doon sa ultrasound. Sa dugo. Oo. Hindi ay sa ultrasound siguro. Ultrasound. Medyo gas-gas na. X-ray? Sa X-ray? Pag X-ray, kasi sa buto yan sa buto. Siguro CT scan, may CT scan ka. Sa CT scan nila. Yan CT scan. Ito po mga kalingap, CT scan. Medyo mahal yan. Iingatan mo na talaga yung Kuya Robin, ha? Ito, sa ulo. Sa brain naman pala siya. Sa tiyan meron. Ito, meron doon kay doktor, dami papel. Oo. Pag palakas ka at pagaling ka, Kuya Robin, alam mo na yon para gumaling ka. Alam ko na. Hindi na ako na nga. Buti nga yung ganyan lang yung sinapit mo, yung iba talaga si Doc Willie, kumbaga magbibilang na lang halos. Miracle na lang yung buhay niya. Tapos kawawa din siya kita mo siya si Brother Paas. Si Brother Paas? Oo. Kawawa din. Pero malalampasan nila yun. Si Brother Paas kasi medyo maliit pa yung niya. Si Doc Willie yung talagang 16 inches. Ang laki na nun. Malaki yun. Sa likod, sa puso na. Nagtago yung sarcoma niya. Kaya mapalad ka pa. Alam mo na yun. Kuha ka na, Pia, ng kape. Kape tayo. Nakape pa tayo dito sa ospital? Oo. Ha? Kape tayo. Hindi, mabigay po ako ng ng tulong. Kaya tipiya ko na lang i-abot ko yan. Okay lang po pang kunting tulong kasi mahina po ang piso natin. Kaya tipiya ko. Ay, salamat po yan din. Pasensyahan mo na. Medyo... Ang malaking tulong nga ito Salamat talaga Kuya Alvin. Ay, talaga tingnan.
Panggas pa ito ay. Maraming salamat po yung Alvin. Yan po mga kalingap. Malagang tulong din yan, Kuya Alvin. Maraming salamat. Bili ka ng kape-kape muna tayo, Pia. Sarado pa yung Pang ano lang, pang kunting bawas lang ng ano, gastusin. Salamat talaga po Alvin. Welcome po, Ate Pia. Salamat po talaga, Kuya Alvin. Siyempre, Malagang tulong po talaga kaibigan yan. kita eh. Kung ano man kaya kong itulong, di tutulungan kita. Salamat po talaga. At yung prutas, salamat din po yan. Ang dala-dala ko naman. Salamat. Sarado yun. Bili ka Okay na, lang, Kuya. okay lang. Okay lang? Una, nahatid ko na. Ay, Hindi pa baka- na ako kape. Pwede ka magkape, bawal ka magkape ata. Hindi naman. Hindi naman bawal na kape. Magkape. Nahatid ko na kay, kay Ma'am Vina. Hatid ko na. Sabi nung pakaalam ko na sa ospital kay kabado din kami. Baka na-confine. Hindi ka naman kino-confine eh. Hindi mo na alam. Hindi. Hindi Hindi ka kami naman na alam kino-confine. doon na Sabado na shooting sila dyan ni Kalinga Prab. Dyan sa harap ng may tindahan baga. Doon na shooting sila. Tapos nakita kami ni saglit lang. Tapos pagbili kami ng gamot, pagbalik namin, nawala na sila. Tapos pagdating namin dito, napasok dating na si doktor, sabi niya, ay kailangan ng compound kuya. Tapos kung payag kayo, kung hindi, di wala ko gawa eh. Kung malala naman yung nagapang yung masakit mo, di wala ko gawa. Kung habang dito ka, di alam na namin kung ano pwede gagawin ng oras-oras para magaling ka na agad. Kaya payag na kami. Kaya dito na muna. Nangang mga buhay namin, di ba? Kaya dito na muna. Pero anong nararamdaman mo ngayon? Okay na? Malakas na? Naman. Oo. Ano lang, pagod lang dito sa paghiga. Ay pwede to, na-adjust to. Hindi kaya, okay lang na adjust, kaso lang, gano'n lang, hindi ko dito galaw na kamay, nagkaganyan lang. Mahingin-tingin ka lang, tapos si Pia natulog. O, tapos, ma-cellphone na isang kamay, pagod na, o dito na, wala na. Ito, hindi pwede galaw sa taas kasi... Tapos si Ate Pia dyan lang natutulog. Si Pia na doon. Palakas ka Kuya Robin. Babantayan ka din namin kung talagang pagbabuwalan ka na din namin. Oo naman. Iaano ka na namin. Alam nyo naman din yun, nakita-kita nyo naman din yun na Oo. lalo naman na si Lord na may kita naman kung may sala ako, di ba? Yung mga pangagaw ko ng ulit. Pero salamat din ako kay Kuya Renny tsaka kay Ate Lani na araw-araw sila napapadasal na bibigay sa akin. Nababasa ko po yun. Oh. Hindi naman yung basta lang ng morning and evening na hindi. Nabasa ko din yun. Salamat din po. Isa sila sa kaibigan din natin. No? Pray lang talaga din ang kailangan para dire-diretso yung pagaling mo, paglakas mo. Madami ka pang gagawin, madami ka pang tutulungan. Sabi ba ni FPJ ay dami ka pang dami ka pang kain, dami ka pa nasaing. Oo. Di ba? Oo. Ayun, baga sa Madami ka pang kakainin ng bigas. Ikaw naman, chipati, Oo, dami pa na tayo ng kain. Kaya, pero okay man at naabutan kita medyo malakas na, hindi yung nangingisay. hindi yung talagang, yung kahapon, medyo minina talaga ako. Pero kagabi, yung pangalawa na tapos na ito, kala ko hindi na kasi sabi ng doktor, kung Lunes, okay ka na, pwede ka na mauwi. Mauwi kita na, bigyan na lang kita ng gamot. Tapos kala ko hindi na, alas 3 tapos na. Hindi ako natawag sa kanila kasi sabi ng doktor ay hindi na po mga Lunes mauwi ka na. Pag dating naman yung nurse na check na doktor, ay wala na kuya. Sabit na ulit. Sabit na ulit ng yung tubig. Bago. Yan? Para hindi ka ma-dehydrate. Oo, but ito? Pagpalakas din yan, hindi ka magugutom niyan kahit walang kain. Para kahit hindi nakain. Pero kailangan kumain. Ako nakain, hindi naman nadala na si Nico kahapon, 20 chapati, dalawa na lang siguro. Tapos gulay. Tapos dami na prutas na dala kahapon. Kasi sila din nagbibigay din ng mga 3 beses. Ganyan din na isa-isa saging, 3 beses.
Palakas ka. Pero lalabas ka man ata ngayon? Ha? Palabas ka man Hindi natin? ko po alam na pagdating naman ni Doktor, Oo, yung siya naman may ano. Oh, sana. Pero sinabi niya ng kahapon, pag nabasita siya tanahali, sabi niya, Malakas ka man. labas ka naman na. Pwede ka na siguro labas bukas kasi okay ka naman. Okay na ka man. Gamot Kumbaga, naman ang inobserbahan ka lang kung mangingisay. Ilang beses ka nang nangisay? Pangalawa na yun. Pangalawa Tapos na. Sa ano, yung pagpunta na sa So, Bernis ba yun? Ano? Ang findings po ng doktor ay may gasgas na yung kidney. Kaya wag nang ituloy yung mga pampasama. Masama ang issue. Oo. Pero hindi na, At pwede pong magkaroon ng cancer mo, sabi yan ng doktor eh. Oo, hindi naman. Ngayon, Ano nabiro-biro din yung doktor na Oo. dito. Ganyan Hindi naman iba talaga. na sungit. ganyan naman pag sa ospital. Oo, si doktor. Kailangan may Ay, nga. magtatawa ka, ganyan. Para ano yun, pampalakas din yun. Laughter is the best medicine. Diba? Kaya, oo, tama. Oo, Sabi niya, kaya- bili kayo ng isang bilog. Sabit natin dito, baka hindi tulog. Oo, yun. Hindi daw, bilog yung ipapalit sa swero para makatulog. Tulog. Pasaway Eko, din. hindi na. Kaya biro-biro yun na pagpunta dito. Yeah, Kala niya doktor. na una, hindi ako marunong Tagalog. Sa ano na yun, parang friends na siya na close na kami. Kaya sige lang ng biro. Oo. Mabait ka naman kasi Kuya Robin, kaya marami ka nagiging friends. Tuloy mo lang yung kabaitan mo. Marami ka pang matutulungan. Ano? At magkakapi po kami dito sa ospital. Lagi lang po kami nagkakapi sa Hindi pa ako nagkape. Kanina nababasa ko. sasabayan ka na namin. Magkape sana kanina. Oo. Kaso lang wala. Hindi sarado pa kaya sabi ko ngayon na lang. Tapos kanina pa sabi ko pagsabay na lang si pagdating na sila Kuya Alvin. Buti alam nyo na dito 500 yun. Nag-chat ka? Nag-chat mo Oo, kay Kuya? nagtanong ka kasi. Natanong Nagtanong ako. sa Tapos nag-chat ka na 5. 100 Oo. Nasa tanong mo sa Oo, tanong Pero ko. malapit lang naman yung taas. Ano? Hindi naman. Nasa 5th floor tayo. Oo. Tapos sa ano yata tayo sa gitna ng highway eh. No? Oo, ito po yung tingnan natin yung labas. O dito sa Ako hindi ako pwede alista. May tali ako ay. Oo. Ayan dito na. Pagtaas ko na ganyan, yung dugo ang babalik na. Ayan po mga kalingap. Tsaka Mabot din yan si Nico. anong panawagan mo kuya sa anong masasabi mo sa mga kagaya mo na nakapagtagay? Huwag Oo, sasabihan ko sana kumain mo aga pa. Nakita niyo din ako na natitigil niyo na talaga. Kung hindi kaya biglaan, unti-unti tinatigilan niyo na talaga. Lalo-lalo na yan, gin na yan, wag na kayo na mainom kasi yan na yung sabi naman ni doktor na epekto sa kidney talaga. Kasi strong eh. Tapos hindi naman nagkakain. Kaya hindi medyo nagagana. medyo nagasgas na yung Kasi sabi naman ni doktor pag na eh. Buti nga sa'yo, magagamot pa. Oo. Yung iba naging cancer na. Talaga. Kaya sana nakita nyo naman ako, nahirapan talaga ako na yun. Na na din kayo na tigil na kayo para hindi naman kayo na-apekto sa mga buhay ng mga magulang. Siyempre, masakit din ng mga magulang. Kung may asawa kayo, may anak, mahirap, masakit talaga sa kanila. Yung ginagawa natin araw-araw. Kaya sana kinig naman natin si una-una kay Lord, tsaka syempre pangalawa yung kita niyo sa akin na yung sabi naman ni doktor sa akin. Sana kinig po kayo. Maraming salamat. Madami din kasing ganyan kagaya mo Kuya Robin. Dami talaga. Ay, may kape na. Bakit na ako yan?
Hindi naman bawal yung kape sa'yo, kuya? Hindi naman? Hindi na. Kain ka muna siguro ng mga solid. May pandesal po. Pandesal, yan. Yan ang tinapay. Yan, kain na po mga kalingap si Kuya Robin. Walang ito. Napalakas na ito. Para makapag-scout tayo. Oo, mas scout tayo. Hindi ko yun na lang scout. Oo. O baka punta din sila pera, mami. Pero dito, may pendisal po. May pendisal. Ay, kape mo. Yan po mga kalingap. At ito yung kalagayan ni Kuya Robin. Buti na lang po. At alam ko naman po na ano na ito si Kuya Robin. Talagang aalagaan niya na ang sarili niya. Huwag nang babalik ka pag lumakas Kuya Robin. Baka Pero may pagkain yung pandesal Oo. na lang. Pandesal na lang. Hindi naman ako. baka Kuya Robin pag malakas ka na, magbalik ka sa pagpatulog. Hindi na. Ay, hindi na talaga. Hindi na. Kuya Robin, ha? Hindi Basta na. babantayan ka kami. Nakaroon ka na papaalalahan Siyempre, pa namin. ano Kuya Alvin, hindi naman, wala naman ito tago. Di ba? Buti kung ano ako na yun, tapos bukas tago na eh. Nahalata naman eh, amoy din eh, di ba? Kaya, pakitan ko naman ang sinungaling pa, di ba? Kung may gawa ko, sabihan ko, kuya, kasi nagawa ko na, ano. Pero hindi, ano, na 99% hindi na. Amen. Yan. God bless. Okay, yan. Sarap Ito, pakinggan. mga kalingap. Kain na kuya. Pag-create natin din yung ano, syempre yung ano nila, kay Ate Pia, syempre stress din yan, financial. Syempre yung patuloy na pagaling mo. Yan po mga kalingap. At ito na muna, hanggang dito muna ang vlog natin mga kalingap. God bless po sa lahat. Bye bye po. Diba? So,